Pinalawig pa ng Metro Manila Development Authority hanggang March 26 ang dry run ng exclusive motorcycle lane sa Commonwealth Avenue. Ito ay para maisaayos ang daan, makaraang makatanggap ng mga reklamo ang ahensya sa mga lubak sa ilang bahagi nito, para na rin magkaroon pa ng oras ang mga motorista na masanay sa bagong pulisiya bago ang itinakdang full implementation. Samantala, hindi kabilang ang Pilipinas sa top 100 list ng 2023 Skytrax World's Best Airports. Nanguna rito ang Changi Airport ng Singapore, pangalawa ang Hamad International Airport ng Doha at sinundan ng paliparan sa Tokyo Haneda.